Hello? Doro. Oh, Doro, ikaw kam. Ang kalagataron nyo mga ang kagalok ka no. Sabi kahit badukong kayo. Ano mga istorbo ka pa eh. Valentine's Day ngayon eh. Nya nga nakastanit pera. Oo, nya nakasita. Ikaw ka Doro. So nya umang pulis kang baletera. Marino umami na. Marino pipikat. Skipit-pit hindi. Vungotera. Marino umami nga ng matera na kokok ka lang ito gabi. Naginak na eh. Okay na. Good morning, hani armasal ng tera. Ako na igado. Maramot tafol ka igado. Tawar kwarto na talam mo. Kaya malakpag ko kinagay na mamo. Kambata yang kaya lawang, among kang bawal. Marami na balin yung ora mo kang sogo, nakalawalawang kan. E di kalat to, babeng, agataro ni ko kinamatori ka kanay. Papapo ka mo. Kala ina mamo. Antera makilubiang, kwara enot Guzman, marikaya umang gargado yomang. Ina nga sound siyang. Kendag. Yagi mo na matigid niya eh. Waway kara kanyang balita kay Kiyo. Gargado yung nakafila kan Sogo Hotel sa ngaw. Kaya nung gusto naman kan Sogo, mataful kay ibang apartelin. Gargado kanyan. Marino naman kan Sogo, gargado matawa, pati man nobyo-nobya, nakafila ra.